Okay, today guys, we are going to discuss core programming subjects. So I created another section sa page natin. Ang main purpose niya kasi is to actually discuss yung mga core programming subjects na meron sa mga computer science, computer engineering, or any IT-related na courses. Bakit? Since nagtuturo na lang din naman ako ng programming, why not start from the very start kung ano yung inaaral na subject ng mga estudyante, which is in this case is Computer Fundamentals and Programming. I said here part 1 kasi this is just an overview of the subject itself. Maraming topics na kailangan i-discuss sa Computer Fundamentals and Programming, which is dadaanan natin in the next part. So today, we will discuss computer anatomy and then we will discuss JavaScript na rin. Okay? So, by the end of this tutorial, expectation natin is makapagawa tayo ng racing game. So, basic racing game lang to guys. Makita nyo yung design ko sa screen is ginawa ko lang dun sa keynote. So, next natin, gagawin yan, tatakbo yung mga players natin, and then, congratulations, Blue has won the game. So, yun na yung racing game natin. Very basic. And then, tech stack na gagamitin natin is HTML, CSS, JavaScript, and then, should run in any browser. Prerequisites natin when learning programming, we have two things. You need to have a computer. Kung wala kang computer, paano ka magpo-program, diba? And then, you need time. It takes a lot of time to learn a new skill. So, programming is actually a skill. To actually learn it, you need to invest time. Okay, and then, you need to be patient. Some of us here nakapag-try na makapag-program and you know very well, minsan mahirap intindihin yung mga topics ng programming. Be patient, guys. It takes a bit of time. Kasi sa start, yung mga keywords na meron sa programming is hindi ganun ka straightforward. Hindi siya layman. Banggitan ka ng syntax, banggitan ka ng semantics, banggitan ka ng abstraction, ano yung mga yun, diba? So, it takes a bit of time until you get used to it. Resilient, kailangan mo maging resilient kasi most of the time magkakamali ka mag-program. Like 90% of the time, magkakaroon ka ng bug, may nakalimutan kang semicolon, may nakalimutan kang tuldok, may nakalimutan kang curly brace, hindi nagagana yung code. Dahil lagi ka nagkakamali, hindi lang mapagana yung code, tinatamad na sila. So guys, niraremind ko na kayo, ngayon pa lang ang prerequisite natin, kailangan maging resilient kayo, okay? Okay, pag nadapa kayo, learn to stand again and be stronger. Next, detail-oriented. Kailangan mo maging detail-oriented. Remember, sabi ko kanina, konting tuldok lang, curly braces, space, or whatever is needed natin ng mga symbol na nawawala, hindi na siya gagana. So, be very detail-oriented. So, what you need to know basic math. You need to know basic English. When I started programming, I was in second year high school. Aksidente ko siyang natutunan. I have my cousin, pinakita niya sa akin yung Macromedia Flash, MX before, and then nagtatry kami mag-animate. And then I happened to stumble into this place where pwede ka palang magpagalaw ng character, magpatalon. So, then it piqued my interest. So, doon ako nagsimula. Hindi naman ako advanced sa math noon. Wala namang calculus noong time na yun. I'm not even that good in English noong mga panahon na yun. But, kinaya ko siyang aralin. So, I think kaya siyang aralin, even like ng high school students natin right now. So, diretso tayo. Objectives natin, guys, we want to better understand how the computer works, computer anatomy, pag-aralan natin. Pretty high level lang. Understand how the computer receives and executes commands through code. And then, learn how to code using JavaScript. And then, understand how learning how to code or program can change our lives. Like, ano ba yung mga application na pwede natin gawin and ano ba yung pwedeng maging effect niya sa industry natin. So, let's start. So, basic computer anatomy lang. If you're not familiar yet, or kung, I'm not sure, kasi lahat ata may basic IT sa college. But just in case, so, a computer is just a machine. So, hardware siya. So, makikita mo usually pag nag-search kayo sa internet, mariread mo yung terms na hardware. So, that is the solid part of our computer, yung nakahawakan mo, yun yung hardware. Then, that can be instructed to carry out specific task through programs. Yung programs natin, yung software, marami ka makikitang software even if you're looking at your phone na lang. Yung alarm mo, that's a software. Your calendar, that's a software. Yung nagre-remind sa'yo na may meeting ka later, that's a software. This Zoom itself is a software. Itong ginagamit ko for presentation, this is another kind of software. So, everywhere makikita mo may software. Okay? And software, siya yung nagpo-provide ng, tawag dito, nag-i-instruct sa computer kung ano yung mga tasks na gusto nang gawin natin. For example, itong presentation ko, yung keynote, ginawa to instruct the computer kung paano ka mag-present, paano maglagay ng text dito, and all that. Okay? So, pag-usapan natin konti, parts ng computer, parang aware kayo lahat, since part 2 ng Computer Fundamentals and Programming. So, we have the motherboard. In a nutshell, the motherboard is, dito lang talaga nakakonect lahat ng mga devices natin. Okay, and then we have a power supply. Siya lang yung nagpo-provide ng electricity sa computer natin. That's it. Next, video card. Main purpose is to handle your computer's display. So, kung ano yung lumalabas sa monitor mo, yun yung video card. And to note lang din, merong built-in si motherboard, pero it's always better to use an external video card. Ayan. Next, mayroon tayong hard disk drive or HDD. I'm pretty sure kung bumili kayo ng laptop or computer nyo, nabasa nyo na itong mga to. And this is where your data is stored. Kung meron kang music, meron kang
let's say meron ka mga video na piniplay mo or you have your presentations na ginagamit mo sa work mo or whatever files related sa work mo, nakalagay siya sa HDD. Okay, sa hard disk drive natin. And something to note, data is permanently stored even when your computer is turned off. Ibig sabihin, pag pinatay mo yung computer mo, nandun pa rin yung data mo. Okay? Next, CPU, Central Processing Unit or just processor. So pag nakita niyo sa internet, for example, gusto mo bili ng laptop and sinabing Intel Core i7, ano kaya yan, diba? So that's the CPU or the processor. And siya yung nag-determine actually, ang main determinant ng speed ng computer mo, siya yung brain niya. Bakit? He's the one executing instructions. For example, basic computation ng 1 plus 1 lang. For example, si CPU yung nagtatrabaho nun. Siya yung nag-run nun, siya yung nag-evaluate ng 1 plus 1 na yun. And then let's say meron kang 1 million computations, siya pa rin mag-handle nun. Okay? So sa kanya dumadaan lahat yan. And then next, meron tayong random access memory or simply memory. I think common naman naririnig to. So ano naman yung part niya? So meron na tayong brain. Yung memory naman is this is where your program is stored while it is running. So ibig sabihin, kung meron kang software, meron kang application, and it's currently running, nandun yung information niya lahat sa memory stick mo. Wala sa CPU yun, guys, yun. Nandun sa random access memory yun. From the hardware, ipupull na CPU yun, ilalagay yun sa memory stick. Bakit? The number one reason kasi is mas mabilis na i-handle ni CPU yung data mo pag nandun siya sa memory mo. Okay? Kaysa pag nasa hard disk siya. So, reason behind minsan kung bakit bumabagal yung computer mo is, let's say, it's either mababa yung processor mo, so mabagal yung thinking speed ng computer mo, or limited yung RAM mo. For example, gusto mong, isa pa rin determinant na gagawa ng RAM is, nakaka-determine siya kung gaano karaming application yung pwedeng naka-open sa computer mo. Ayun, or gaano karaming tabs yung naka-open sa Google Chrome mo and then it still works fine. So, pag nagbabagal yung computer mo, minsan one of the reasons is, ang dami mo na naka-open na application. So, and kung limited yung random access memory mo, ang mangyayari, may tinatawag kasi sa computer na nilalagay niya sa hard disk, which is swap file or page file if I'm not mistaken, doon niya nilalagay ibang files, which is kaya bumabagal kasi mas matagal kunin ni CPU yung files mo from the hard disk kaysa sa random access memory. Yan. And another thing to note here, it loses its data once the computer is turned off. Volatile siya. Ibig sabihin, pag pinatay mo yung computer, yung laman ng random access memory mo, wala na siya. Okay? Or pag kinlose mo yung application mo, automatic i-remove na computer yung program mo from the memory. Okay? So yan, that's our basic there. And then meron tayong input and output devices pagdating sa computer. So I think everyone is aware of this, pero buksan na lang natin for the sake of presentation. So, meron tayong input and output devices, guys. Pinakita ko na lang dito from Google Images. Meron tayong monitor, printer, which is our output. So, dito lumalabas yung data natin. And then, meron din tayong keyboard, mouse, and yun lang pala yung nakalagay dito. Actually, marami pang mga devices, pero hindi ko na siya i-detail. I'm pretty sure everybody has used a computer by now. Pero just in case lang meron tayong manonood in the future, yan. And yun yung mga input and output devices natin. Next. Everything that allows you to play games, do work, watch videos, or listen to music is most likely a software. Sometimes tinatawag siyang program or tinatawag siyang application. Synonymous sila. So, for example, nag-search ka sa internet, nakita mo yung mga terms na yun, don't shy away from it kasi yun yung exact term lang din na ginagamit. And then, the act of creating software or program to instruct the computer is what we call programming. So, what exactly is programming? So, in a nutshell, it's just basically us telling the computer what we want it to do. Sinasabi lang natin sa computer kung ano yung gusto natin gawin sa kanya in the forms of commands or instructions. Okay? And in this instructions need to be detailed, precise, accurate, exact, and in the right order. Synonymous sila lahat kung tutuusin. Pero kailangan siyang super detailed kasi ang computer, it doesn't understand instructions pag sinabi mo na ano ko naman, pwedeng pagbukas nung calendar ko, kinausap mo siya manually, and then palagay ng schedule ko. Although may artificial intelligence na tayo gumagawa, pero pagdating sa code mo kasi, it doesn't work that way. Kailangan mo sabihin sa kanya paano buksan yung calendar, anong date mo ilalagay, at ano-ano pang details. For example, ito na lang. So, for example, let's say, kung nabuo na yung robot, tapos sinabi mo sa kanya, can you go to this address? Hindi ito magagawa ng computer. Bakit? It lack detailed steps. Kailangan niyang malaman ano ba yung exact na gagawin niya. For example, ito yung tama. Although, napaka-high level nito. So, sasabihin natin, from your position, go 20 meters to the door, open the door, hold the knob, turn it clockwise at 90 degrees, buksan niya, push it to open, press the lock, move 1 meter out, close the door. Ganun ka-detailed. Actually, mas detailed pa doon. Kailangan pati angulo ng kamay ng robot mo, kung robot nga ba yun. And then, nakalagay, turn left, walk 200 meters, turn right, and walk 100 meters, and more instructions. Ganun ka-detail ang kailangan natin. Kailangan din siyang in the right order. Kasi bakit? For example, ito, kanina, sinabi natin, hold the knob, bago mag-turn it clockwise. Sa kanya, tinurn niya muna clockwise at 90 degrees, bago niya hinold yung knob. So, ano mangyayari? Hindi niya nahawakan yung knob, nag-turn na siya. Kuha niyo ba yung point? So, that's the problem here. So, kailangan exact din siya in the right order. And then these commands are created through medium tools na tinatawag nating programming languages.
So yung isa i-discuss natin right now, ayun nga, programming languages help turn, convert, and pinaka-proper term, compile or interpret commands into instructions the computer could understand. Ano ba yung naiintindihan lang ng computer? Ito lang guys, ang naiintindihan ng computer. Zero and ones, or yung tinatawag nating binaries. Ito yung naiintindihan ng computer. Programming languages help us create commands, executions, commands and instructions na pwedeng i-convert ng mga compiler or ng interpreter into this format, yung binary na naiintindihan ng computer. So, another thing, pag sinabi natin I'm programming, I'm coding, that basically means we're creating code. And I want the computer to you basically want the computer to execute or follow using a specific programming language. In this case, gagamitin natin is yung JavaScript natin. So, what is JavaScript? Ano ba siya? So, invented 1995 by Brendan Eich. Ganun nga ba yung basa sa kanya? And then, this is alongside HTML and CSS. So, ito yung previous nating webinar na diniscuss natin. And then, JavaScript is one of the core technologies of the World Wide Web. So, si World Wide Web, sila yung nagde-decide kung ano yung, actually, World Wide Web Consortium, sila yung nagde-decide kung ano yung mga technology na ginagamit as standard sa paggawa ng websites or anything na related sa web. And JavaScript is part of their core technologies, kaya aaralin din natin to. And then, originally used for web browsers. So, dati web browser lang siya. So, ano ba yung web browser? Just to be very clear, ito yung web browser natin. Dati, para dito lang siya. Ngayon, ina-allow na siya for server-side scripting. Ano ba yung server-side? Usually, ito kasi yung part na hindi mo nakikita sa browser mo. Ito yung nagtatrabaho in the back of things. For example, may i-fetch ka na data. Sa server yung kinukuha. May kinukuha ka, let's say, kumukuha ka ng attendance mo from the device nyo. Nanggagaling sa server-side yun. Okay, so hindi nakikita ng user yun. It's not client-facing in short. And then another thing to note here, JavaScript is different from Java. So baka mag-search kayo na type nyo Java lang and yun yung kinlik nyo. No, it's totally different from JavaScript. And then JavaScript is also known as JS. So we have your resources here if you want to learn or rather read more about that. And next, so what can JavaScript do? Ano ba yung pwede niyang gawin? It can perform arithmetic calculations. Actually, the good thing about JavaScript, since browser siya, related, pag pumunta ka sa browser, ni-right-click mo yung browser, or rather yung pinaka-page mo, and then kinlik mo itong inspect, may makikita kang screen dito sa baba. You'll notice meron ditong elements. So, ito yung parang part ng website mo, yung contents niya, yung HTML elements, and merong console dito. Itong console na to, believe it or not, pwede kang mag-type ng code dito. So, you don't even need to install anything if you want to start learning how to code. Actually, this is one of the very main reasons ba't natin pinili si JavaScript. This time, wala na kayong reason kasi nandito lang sa browser, guys. Ulitin ko, right-click, inspect, and then console. Click nyo lang yun. And then, yun nga, sabi dun sa presentation natin, it can do basic arithmetic calculations. May addition, subtraction, multiplication, division, may exponentiation, modulus, increment, and decrement. Actually, yung pinaka-basic ito, yung 4. Pakita natin, basic lang. 1 plus 1, naiintindihan niya. And it's actually, kahit hindi ko i-enter, nilalabas niya yung calculation. So, it can do that. So, yan, nilalabas niya. It can also do, pag in-enter ko yan, nilalabas yung data. It can do also subtraction. It can do multiplication. It can do division. It can even do complicated ones. So, for example, ito. Di ba may mga lumalabas sa Facebook or kung saan man na sabi nila, alin yung mas mauunang value? Type nyo dito, guys. Ayan, bibigyan ka niya nung sagot. So, hindi ka na mahihirapan. And the good thing about the computer is super accurate siya and precise. No matter how many times nating ilagay ito, yan, i-enter natin, i-enter, ganun pa rin yung isasagot niya. Kahit 1,000,000 beses nating iulit ito dito, ganyan pa rin yung isasagot niya. That's what's good about computer. Kasi bakit? Try mo i-manual yan. Ipasolve kita ng 100 ng ganyan. I'm pretty sure alam na yung sagot, pero let's say, siguro after an hour, try mo siya ulit. Di ba nakakapagod siya? Computer can do that very fast. Siya na yung magtatrabaho nun for you, and it's very accurate. Di siya magkakamali. Then, meron tayong exponentiation para lang makita natin. Yun yung, let's say, 2 raised to the power of 3. Ayun yung value niya, magiging 8. So, 2 raised to the power of 2, yun siya. And then, meron din tayong modulus division. So, ginagamit kasi ito usually sa programming. So, ang nire-return niya, division siya actually, pero ang kabaliktaran niya, kung kanina, i-return niya yung value, ang modulus division, nire-return niya yung remainder. Next, meron tayong increment at decrement. Basically, ang ginagawa lang nito is nag-add siya ng 1
Pag increment, pag decrement, naglalas siya ng 1. So, ginagamit to pag may variables na tayo. Di-discuss natin yan later. Okay, so ano pa yung pwede natin gawin? It can also handle the DOM events. Ano yung DOM? So, simply put, yung DOM natin, it lets you access and modify HTML elements and even their styles. Ano yun? So, for example, let me open a file. Yung file natin, meron tayong click me dito na button. Inspect natin siya. May ID ba to? Oops. Let me put this here. Yan. So, by the way guys, nakikita mo rin yung element dun sa screen. So, right now, sino ba may ID dito? Nakikita nyo guys yung ID ng message? Yes. Okay. So, yung DOM na yon, it lets you access daw yung files nyo. So, ginagawa yon, explain ko rin to later, nakaharang tong record button doon. Move ko na lang dito. Yan. May nag-join. So, if you want to access that, pwede natin, ito yung ginagamit sa code, document.getElement by ID. So, pag tinype ko dito ngayon yung message kanina, balikan natin yung elements, ang sabi, elements, ang ID is message. So, pag tinype ko to dito, sinelect ko, at in-enter ko siya, mapapansin nyo, sinelect niya yung element na yun mismo, yung nakatagong element somewhere. Diba? And then, if I want to modify that, pwede ko siyang gamitin kasi bakit? Na-access ko na siya. Ito yung trabaho ng DOM. It lets you access elements na nasa screen mo. So, for example, if I want to modify this, example lang, lagyan ka ng ganito, inner.html. This is a message from DOM. Yan. So, basically, ang nangyari lang dito, itong equals na to, inassign ko lang yung this is a message from DOM dun sa inner.html. So, pag in-enter ko yan, mapapansin mo, lumabas yung text dito sa top left. So, yun yung trabaho ng DOM. Nagagawa niya yun. And then, may tinatawag tayong DOM events. Ano ba yung mga events? Yung mga events is, di ba, pag may birthday ka, that's an event. Or pag may Christmas tayo, that's an event. Or whatever holiday it is, kind of event na rin yan, di ba? So, pagdating sa DOM natin, may tinatawag tayong events. Those events are, part nun is ito. Yung click natin, double click natin, key down, key press, mouse over, mouse up, mouse move, and a lot more. Actually, pwede nyo siyang i-browse pagka pinuntahan nyo tong sources link ko dito. Pag kinlik natin, napakaraming events na pwedeng gamitin. But this ones, nilagay ko lang yung pinaka-basic. So for example, ito. Pag kinlik ko tong button na to, lalabas tong hello world dito. That's a kind of event na meron na pwedeng gawin natin. Pagdating natin sa JavaScript. And we can do a lot more things. Pwede ding double click. Ayan, pansin nyo, nag-double click ako, lumabas siya. Pwede ding right click. Pwede ding mag-hover lang ako sa kanya ito. Mapapansin nyo yung mouse ko. Itinapat ko sa ibabaw nun. Nakita nyo yung text, lumabas yung thanks for hovering. So, yun yung mga type ng event na pwede. Imagine, pwede mo itong gamitin sa iba't ibang klaseng bagay. Okay, next. Pwede din tayo mag-fetch ng data from an API server. Ano ba yung API server? So usually kasi, for example, kung nagtatrabaho kayo or nabanggit yung databases, meron tayong source ng data natin. Right now, makikita nyo, ito, static lang to. Lahat ng data natin, nasa code lang. What if gusto ko mag-load ng data coming from somewhere else through code lang? Diba? Let's say, ito, sample nating link. Meron ako link dito. This is a link na nagpa-provide lang ng sample ng mga to-dos. So makikita mo, meron siyang user ID, may title siya, tapos kung completed na ba yung to-do na yun. So ngayon, gusto ko itong i-load sa page. Pwede mo itong gawin using JavaScript. Imagine, for example, may website ka, and then may database ka, and then let's say yung lahat ng transactions mo sa business mo, ipupull natin through the fetching an API. So, pakita natin yan. Actually, ito lang yung pinaka-basic code niya. See this, ilang lines lang to. It's around 11 lines, and then it can fetch that data and i-display niya sa screen. So, let me open that file right now. Mapapansin mo, yan, niload niya lahat ng data. And mapapansin mo rin, meron siyang check. At saka mga naka-uncheck. Ibig sabihin, may mga tapos na, meron ding hindi tapos. Cool, diba? So, imagine, hindi siya limited sa ganitong klase ng data. Pwedeng data ng COVID or real live data natin from our DOH, kung meron man, diba? And other, actually, pati Twitter, pwede nilang ma-detect yung let's say, trending right now dahil pinoprogram nila yon to pull the data and din-display nila. Okay?
Next, we can also build useful applications, actually very powerful applications. So like yung, if you remember dun sa page natin, meron tayo ng PH COVID-19 map demo. Actually, let me open that. Niran ko siya kanina. So pag inopen ko yung localhost ko, mapapansin mo, ito, load natin. Ito yung previously na dinemo natin na COVID map. I'm not sure kung naintindihan ng lahat kung gaano ka-powerful yung tool. Kasi pwede nating i-plot dito lahat ng data natin. Imagine, we pulled our data from the DOH data drop, nilagay natin siya dito at visualize natin. Tignan mo yung mapa. Isang tingin mo lang sa mapa, kasi dito yung pinaka-red, yung pinaka-maraming cases, makikita mo kagad saan siya pinaka-marami, di ba? Isang tingin lang. And an advantage ito, for example, nag-hover ka, makikita mo dito sa top left, ina-update niya kung anong region, province, and ilan yung number of cases. So that means I can hover in here, for example, dito, at sasabihin niya, saan to? Zamboanga City. And then, yung number of cases, 800. At dito, pwede pa ako mag-zoom. See? Pwede tayo mag-zoom. Mapapansin mo rin, pwede tayo mag-analyze eh. Bakit ganun? It looks like, pag meron kang place na napakaraming cases, going outwards, mas nagiging lighter siya. Hindi ba parang siya yung epicenter ng cases natin? Yun yung mga klase ng analysis na pwede mong gawin pag nag-plot ka sa mga ganitong mapa, which is very useful. Pagdating sa mga businesses, may mga clients kami na ginagamit din nila yung data nila, like yung buying ng mga customers nila, at ina-analyze nila kung alin yung mga, let's say, product na binibili ng isang customer, tapos yung supplementary or another product na binibili nila along with that product na binili nila kanina. So imagine, for example, di ba pag pumunta ka sa grocery store, makikita mo bakit yung Nutella or whatever na, let's say, strawberry jam katabi nung bread. It may be common sense right now, pero sa data kasi lumabas na malapit siya doon. And actually, maraming nakakatawang data if you happen to research about it. Kasi may mga like related na tools na, for example, pag may ganitong device, let's say Yossi, kailangan malapit sa beer. Kasi bakit? Commonly, yung bumibili ng cigarette, bumibili din ng beer. So, na-analyze yun through data analytics. And part na pwedeng gawin ng JavaScript is mag-run siya ng data analytics like this. And then, we can create games with it. Yun yung gagawin natin later actually. Gagawa tayo ng game. So, how do we add JavaScript sa script natin? Simple lang siya. So, one is inline. So, inline, ibig sabihin nun, kasama siya ng element mismo. So, makikita mo dito, di ba may mga events tayo? Pwede ka maglagay ng on-click doon. Open natin yung isang script. So, ganito siya. For example, ito. Delete natin lahat para clear siya lahat. And then, let me open that file. So, wala na laman yung file natin right now. And then, maglalagay tayo ng element. So, paano yun gawin? Let me set here. So, maglalagay ako ng button. And then, sabihin natin, click me. Pag sinave ko yan, may lalabas akong button dito. Pag click ko yan, wala pang mangyayari. Bakit? Wala pa naman tayong JavaScript or inline JavaScript na nakaset sa kanya. Paano daw siya gawin? Dun sa button, kailangan natin maglagay ng on-click. Okay, so lagyan natin siya ng on-click. Yan. Then what? Lagyan natin yung alert. So, itong alert na to is built into sa JavaScript, which is ang ginagawa niya is nagde-display lang siya ng dialog box. So, ganito yung dinidisplay niya, guys. Yan. So, alert dialog box, nagde-display siya ng ganito. So, minsan, pag nasa browser ka, nag-click ka, tapos may lumabas siya, ang tawag dun is dialog box. In this case, ito yung ilalabas niya. So, sabi natin, alert, sabi natin, welcome to the world of programming. So, yun sasabihin niya. Pag nirefresh ko siya ngayon, pag click natin to, pansinin nyo, lumabas na yung dialog box natin. And that's how it works pagdating sa, tag dito, inline JavaScript natin. So, simple as that. So, pag nag-add tayo ng ibang details natin, ganun lang din. Like, for example, ayun nga, sa example natin, meron tayo dito on double click, on context menu. Context menu is right click pagdating sa browser. On mouse over, pag tinapat natin yung mouse natin on top of an object. And, by the way guys, this is not limited to objects. Pwede to, let's say, so, for example, paragraph. Naglagay ako ng paragraph dito. This is an awesome paragraph with awesome skill set, for example. Nirefresh ko siya. So, ngayon, wala pa naman siyang ginagawa, diba? Punta tayo, then lagyan natin ng on hover. On mouse over. And then, sample script, magkakaroon tayo ng session in the future on how to actually deal with the other stuff na meron ako dito. But for now, papakita ko lang sa inyo. Let's say, magmo-modify ako ng style, palitan ko yung color niya ng, let's say, red. And refresh natin, tingnan natin, nag-hover ako. See that? Napalitan yung color niya, di ba? Based dun sa event. So, pwede mo siyang gamitin on all other objects.
Actually, para mas interesting, palagyan natin dito, font size, or rather, font size. Font size, ulit, style, dot font size, let's say, 84 px. Let's be exaggerated. And mali to. Ayan, tama pala. Teka lang, meron akong error. So, mapapansin nyo, by the way guys, hindi ko na pala nabanggit. If you want to code in the future, try nyo i-download yung Visual Studio Code. Shameless plug to, hindi naman akong gumawa nito, pero sinishare ko. Visual Studio Code. Kasi meron siyang suggestion kung paano mag-type ng code. Or rather, meron siyang tinatawag na IntelliSense. So, hindi mo kailangang i-manual yan. Meron siyang suggestion ng code mismo. So, mapapansin nyo, may error siya. What's wrong with my code? Anong sinasabi niyang error natin? Ano daw? Kaya natin hover dito. Expected. Meron naman. Style.font size. Ay, kasi, sorry. Ganito nga pala dapat yan. Nagkamali. And then, refresh natin. So, nakita niyo yung sabi ko kanina, let's be resilient. Guys, madalas, kahit gano'n ka ka-experience mo nag-program ka, magkakamali at magkakamali ka. Nakita niyo yung nangyari right now. So, nag-hover ako, lumaki yung font size natin. And again, this is inline. Tawag dito, this is inline JavaScript. Okay. This is not something I recommend for everybody. Kasi bakit? Mapapansin nyo, the more I add interactions dun sa script ko, parami nakalagay sa attribute, which is ang kalat niya. Which is mas better kung walang ganyan dyan. Okay? So, paano natin gagawin yon? Next nating option is what we call internal, or rather, saan yan? Internal JavaScript natin. In this case, ang gagawin natin, lalagyan na natin ng ID yung mga object. Since, just in case hindi nyo napanood yung previous tutorial natin, yung Intro to Web Development, ID is something we use to basically name our, tawag dito, HTML element. ID needs to be unique. Kailangan wala siyang kapareho dun sa buong webpage mo. In here, pangalanan natin tong button na to ng btn, let's say, click me. btn stands for button. Hindi siya required. Pwede ka magpangalan ng kahit ano dito. Pwede nating tawagin ang aking unang button. Pwede yan, walang problema. Okay, pero syempre, as much as possible, kung pwede mong paikliin, at the same time, meaningful siya, ibig sabihin din na-describe niyo yung button, that's better, okay? btn, for example, lagyan na natin, btn example. And then, pwede natin lagyan yan ngayon ng, tawag dito, ng event niya. Event handler. Paano yun? So, ganito. Pag internal JavaScript siya, kailangan natin yung script tag. This one. And then, remember yung document get element by ID natin. Gagamitin natin yun this time. Kasi, bakit? Kailangan natin kunin yung button na to at i-attach sa kanya yung event niya. Yung event handler niya. Actually, pakita ko sa browser para makita nyo. Refresh ko. Right now, wala siyang ginagawa, di ba? Pwede nyo rin itong gawin sa browser kung gusto nyo mag-experiment. Punta ako sa console. Pansinin nyo, kukunin ko siya document.getElement by ID. And then type ko btn example, di ba? Enter ko. Nakuha natin yung element. Now, ano yung pwede natin gawin afterwards? Pwede kong iset dito yung on-click. Okay? And then, magsaset ako ano yung pwede nyo gawin. So, this time, gagamit ako ng function. So, ang function kasi, these are, parang executable scripts na meron ka. So, anything na inside this function, gagawin niya yun. So, for example, gusto ko mag-alert, hello world, from inside a function, gagawin niya to. So, kung mapapansin nyo, ulitin natin na meron tayong function. Actually, yung function, pwede ka mag-declare without this part. Pwede siyang ganito lang yung itsura niya. So, what this actually does is, iraran niya tong alert na to. But this time, instead of nakahiwalay siya ng ganyan, dinirect na natin dito sa on-click. Okay? And we will explore more of this pag nagkaroon tayo ng part 2. So far, ang gagawin natin kasi more on overview lang. Pero since recorded naman to, you can also skip back or let's say kung gusto niyo siyang itry, punta lang kayo dun sa recording natin and then i-view nyo to and then i-run nyo yung function. Okay? So basically, ang gagawin nito, i-run lang nito yung laman niyang command. So pag in-enter ko to right now, yun yung mangyayari. So, mapapansin niyo sa element, parang wala naman nangyayari sa kanya. But, in reality, inassign niya tong function na to para sa on-click. Ibig sabihin, pag kinlik ko yung button natin, gagawin niya whatever is inside sa function na to. So, pag kinlik ko yan, pansinin niyo, di ba nag-run siya? And this is
how you create on-click events using internal JavaScript. Okay ba? So, actually, minsan ganyan ako mag-try pagka may gusto lang ako mabilisang i-testing. Kuwari nasa production siya, running yung server, and syempre hindi ko naman ma-edit yung code ko doon. Dito ako nag-edit para dun sa mga experience na nanonood dyan. So, pwede nating ilagay yan dito. And at the same time, pwede din natin gawin yung sa font kanina. Problem lang, wala siyang ID, diba? So, kailangan natin siyang lagyan ng ID. So, for example, paragraph lang. Copy-paste ko na lang to. And then, balitan natin paragraph. Paragraph. And then, pwede natin on mouse over. Let's say, ibahin na lang natin. And alert na lang din. Mouse over, save natin, refresh, and then pag nag-hover ako, again, lumabas yung mouse over natin. Okay, so that's it for the internal JavaScript natin. And then, okay naman to. Pero kung napanood niyo yung organizing our CSS styles, meron tayo dong sinabi na isa pa. Dito kasi sa case na to, mapapansin nyo, nandun siya sa file ulit. Paano pag marami akong pages at gusto ko i-reuse yun? Hindi natin pwedeng gawin. Ang mangyayari kasi, kailangan natin i-copy-paste yung code. So, ano pwede natin gawin? Meron tayong tinatawag, diniscuss ko pala yung document element by ID dito, so it allows access to an HTML element. Continue tayo. So, meron tayong tinatawag na external JavaScript. So, paano yun? Mapapansin nyo dito, meron pa rin tayong IDs, pero wala na yung script tag natin kanina na may lamang code. Ang ginawa natin, instead of putting the code there, naglagay tayo ng source file. Pinoint natin dito sa file na to. Let's actually look at that. So, meron ako ditong external events. And itong script natin, pinoint natin dun sa file. Ito yung, try natin ulitin SRC, mapapansin mo, advantage ulit ng Visual Studio Code, sinasuggest niya na yung file. Load natin yan. And save natin. Ano naman yung laman ng file ng JavaScript na yon? Pag dinouble click natin, lagay natin dito sa right side. Yan, nandito na siya sa kanan. And view natin yung file. Yung code natin kanina, na almost the same as the other one, dito na niya nilagay. Diba? Instead of this file here. Anong advantage niyan? Save muna natin. Number one, well, ang linis niya, diba? Wala nakakalat na code sa loob. So, pag na-refresh kayo, let's try to open that specific file. It's still running the same. Kung ano yung mayroon sa script, no worries. At ito yung advantage. Nag-open ako, let's say, ng bagong file. Let's say, new external file.html. In-open ko yan. And let's say, kinopya ko lang lahat ng script from here. Yan. So, mapapansin mo, yung external file, bagong file to, nandun yung button click natin. Actually, pwede natin palitan to. This is another awesome button. Yan. So, iba na yung nakalaman na text, nakalagay na text sa kanya, diba? Huwag na natin isama yung ibang data. I-open natin yung file. Oops, not this one. Where's that? Yung external file. Yan, mapapansin mo, nandito yung this is another awesome button. Pag kinlik ko yan, yung script na meron tayo dun sa external JavaScript natin, ginamit niya. Which is cool, diba? So, imagine, for example, marami kang mga pages, pwede ko palang ilagay sa external JavaScript lahat ng mga script ko at pwede nating i-reuse dun. Diba? Okay. Question so far, baka masyado ako mabilis. Good? Mabilis nga po. Mag-screenshot po ako. Hindi ko siya masundan. Ay, sorry. Okay lang yan. Patience. Yeah, I can also provide yung tag dito. I'll provide the keynote naman if ever. Dun sa Facebook group na lang natin. Sige. Yeah. I'll provide the keynote para pwede niyo siyang gamitin. At saka at the same time, i-upload ko naman tong video hopefully before the end of the day. Kasi ipo-post process ko siya. Ayan. Next, let's get our hands dirty na. May nag-join. So again guys, this is an overview of the process pag gawa natin ng program natin. So, hindi muna natin dadaanan, although i-explain ko naman like creating a variable or yung mga control structure natin, hindi tayo mag-div type so much sa kanila. So, mas priority natin right now, ipakita sa inyo ano ba yung pwede natin gawin. Okay? So, let's continue. So, gagawa tayo ng racing game. So, how do we make one? Kailangan nating, so ano ba yung mga dapat gawin dito? Let's say, yan. Pagagalawin natin yung mga icons natin, and then mag-move sila hanggang finish line. And then mag-display lang tayo ng congratulations, Blue has won the game. So, paano natin gagawin yan, diba? Gagamitin natin tech stack ulit is HTML, CSS, and JavaScript, and our browser. Next, let's analyze the game.
So, how it works. So, kailangan natin tingnan, ano ba yung mga elements na mayroon sa game? So, pag gagawa ka ng isang bagay, let's say may kliyente ka, may nagpagawa sa'yo, ganito mo i-analyze yun. Pag-isipan mo, ano ba yung mga components na part ng game ko? Okay, meron siyang game title. So, may game title ako, ang tawag racing game. Ano pong meron? May mga players tayo. So, yung players natin, mga icon, okay. And then, meron tayong starting line. Tama naman, makes sense. Siyempre, pag nag-racing ka, meron kayong starting point. Next, meron ka ring finish line. And then, meron tayong, ito yung rule natin. Rule ng game natin. Para mag-succeed yung game natin, dapat, yung mga player natin, makarating sila sa finish line. And then, ano yun? Hindi pala natin nilagay. And then, magkakaroon tayo ng congratulations. Okay, so medyo na-analyze natin ng konti ano ba yung meron sa game natin. So, also, since we are using yung browser natin as platform, ibig sabihin ng platform is kung saan mag-run yung application natin or yung game natin, let's understand it better. So, yung browser natin, may tinatawag siyang dimension. If not familiar pa, let's say kung meron tayong mga high school student na pumasok dito at hindi pa familiar, yung screen natin, meron tayong browser. Okay? Or rather, yung screen natin, meron tayong browser. Yung screen natin, meron siya tinatawag na resolution. Okay? And then, ito yung usually makikita mo 1024 pixel by 768. Actually, pag pumunta ka sa, let's say, system preferences, ayan, pakita ko. Mac yung gamit ko, by the way, so medyo iba siya sa UI kung Windows gamit nyo, guys. So, dito, pwede nyo iset yun. Meron siyang sizing. Hindi pala nilalagay dito yung resolution ko. So, pero yung resolution nyo, basically, ito yung from left to right mo, kung gaano kalapad yung screen mo, and then kung gaano siya gaano siya kataas. Or katirik ba yung term? Hirap pag Tagalog, no, with that height. So, ngayon, in this case, yung dimension ko sa browser, ito yung width niya. So, for example, tinignan ko tong browser na to, yung width niya is from this left side to the right side. Actually, pag nilabas mo yung console element, pag dinrag mo to, mapapansin mo sa top right. Yun, no? May nakikita ka. I'm not sure kung napapansin nyo, guys. Yung top right na yun, sa white. Nakita nyo yung pixel na nababago? Yes. Yan yung resolution ng browser mo. Pag ina-adjust mo to, ibig sabihin, pag pinalitan mo yan, lumiliit din yung natitirang space ng browser. Okay? Yun siya. Again, ito yung width natin, and then, sa next side natin, ito naman yung height. Okay? So, clear naman to. And then, since meron tayong width and height, meron din tayong tinatawag na axis. Ibig sabihin sa x-axis natin, pag nandito ka sa pinaka-left, that means nasa 0 pixel ka. Pag nasa pinaka-kanan ka naman, it is nasa 1024 pixel. At the same time, pareho din to sa side ng height. Pag y-axis naman, from 0 to 768. Mapapansin nyo pala, guys, yung origin point natin, nasa taas. So, pakita ko lang, yan. Together, we have our x and y coordinates. And mapapansin mo, ito siya, yung origin natin nasa top left corner. So, pag nandun ka sa top left, that is yung 0, 0 origin natin. Pag nandito ka naman sa bottom right, 1024 by 768. Cool ba? Bakit siya importante? I'll explain later. Ito tayo. So, now that we understand the browser better, let's understand how we can use this in our game. So, bakit ba natin kailangan maintindihan yun? Kasi, remember, meron tayong mga elements sa game eh. So, tingnan natin ano yung mga na-update natin. So, all elements have x and y coordinates. Okay pala. So, ibig sabihin, pwede natin ilagay itong mga elements na to dun sa game natin using their coordinates. Pansin niyo yun, yung x and y natin? Yan siya. Okay? And then, lahat ng elements natin, may anchored siya sa top left. Try ko kang bagalan, may nag-request. So, yung lahat ng elements natin, anchored siya sa top left natin. So, ibig sabihin, for example, itong button natin na to, yung anchor niya, nasa top left corner niya. So, ibig sabihin, pag in-adjust ko yan, ang mamumove talaga sa kanya, yung top left niya. Makita natin yan later. Okay. So, paano natin i-move yung object? Ayan, simulan natin. Kailangan daw natin sa CSS ng absolute positioning. So, paano ba nilalagay yon? So, position absolute, tapos left 100 pixel, top 50 pixel. Ano kayong ginagawa nito? So, kung nanood kayo ng mga previous tutorial natin, guys, try natin gawin sa button na to. I-inspect natin siya. And then, napansin nyo tong element styling dito sa baba. Guys, watch our previous tutorials kasi kasama to doon. So, pwede kong ilagay dito yung styling na yun. So, ilagay ko position absolute.
And then, let's say, sabi doon, left 50 pixel. Di ba nag-move yung button? Napansin niya? And then, pwede ako maglagay ng top 100 pixel. Na-move siya pababa. Interesting. In short, gamit tong script na to, pwede kong i-position lahat ng element ko at the same as this one. Tama ba? You see where I'm coming from here? Ina-analyze natin paano natin gagamitin yung mga scripts na kailangan natin to do our program. Remember guys, pag nagpo-programming kayo, hindi nyo kailangan matutunan everything about a specific programming language. Kailangan nyo lang matutunan yung kailangan yung part ng program. So, in this case, pinag-aralan natin paano i-position yung object natin. Okay? So, next. Now that we know kung paano i-position yung object na yan, mapapansin nyo pala bakit importante yung position absolute. Pag tinanggal ko yan, babalik lang siya dun. Okay? Yan. So, kaya kailangan kasama yung position absolute. That means, lahat ng object ko dito, pwede nating i-move gamit yung yung left. And then, since, pansinin nyo, para ma-move yung character natin, anong sabi dito? Update X to move player. Which is yung x-axis kasi natin is, alin? Itong left, di ba? So, in short, ito yung kailangan natin baguhin para i-move yung object. So, kung ito yung kaninang player natin, papalitan ko lang pala to, magdedire-diretso to hanggang dulo. Tama ba? So, I can change this. Magko-continue pa right. Interesting. So, now that we know na kailangan nating update yun, meron na tayong idea paano pagalawin yung player natin. And then, pagdating sa finish line, kailangan nating i-check kung yung x-axis ng player na yon is greater than 600 pixel in this case. Bakit? Kasi tignan niyo yung finish line natin. Di ba 600 pixel siya dito? So, ibig sabihin, it's either 600 pixel yung x-axis nung x-coordinate nung player natin or greater than that. Bakit? Ibig sabihin, narating nyo na yung finish line. Kuha niyo yung point? So, next. We need proof this works. Try natin sa actual player, di ba? So, try natin gawin yung game. So, I actually have here, I created a folder na which is called Racing Game Demo. And gagawin natin siya na walang script. I'd like this to be something na nakikita natin from the very start. Related to moving something to the right. Diba? Pero pag pinangalanan ko to ng something like do something. Yan. Malinaw ba kung anong ginagawa nun? Hindi, diba? So, make sure, pag nag-create kayo ng identifier, nagpangalan kayo, let's say, ng variable, nagpangalan kayo ng whatever object na meron, believe me, 80%, 70% of the time, pag nagko-code ka, magpapangalan kayo. So, sobrang importante na itong tip na to. Always use proper semantics. So, in this case, pangalan natin siya ng tama. Anong nangyari? May tumunog. Ayan, let's use proper semantics. So, next, move right. So, in-enter ko to, meron na tayong function na yun, di ba? So, ang gagawin ko ngayon, paano yun tawagin? Ganito lang. So, kung meron ka na nun, let's call move right, and then just press enter here. Diba? Nakita nyo? Yung move right na lang yung tinatawag ko. Now that we know na pwede nating gawin to, pwede nating ilagay yung code natin. So, let's actually write that one. Paano ba to? Excuse me. Saan na yung file natin? Racing demo. Yan. So, wala pa pala akong external JavaScript natin. So, create tayo. And then, lagay ko na lang sa pinaka-bottom. Yan. So, script, src, index.js. And then, dito natin i-modify yung file. So, anong gagawin natin? Move right. At may mali. Hindi natin nilagay yung keyword na function. So, ano lang daw yung gagawin? Kopyahin na lang natin to. Move right. So, left position. Baguhin na natin. Ayan. Left. Player. Tawagin na player position. Ayan. Player left position. Para mas madali siyang maintindihan. Yung nag-start siya sa 50. And then, sabihin natin, yung kanina sabi natin maximum speed.
maximum speed is 50. And let. So, meron na akong player position, may maximum speed tayo. And update natin to. Tapos, nagra-random tayo ulit. And then, get element, player style, left position. Try natin. Gumagana ba to? Refresh natin. By the way, guys, yung script nyo, usually pag nilagay nyo dito, available na automatic sa console after refreshing. Ayun, no? Hindi natin tawagin. Gagana ba siya? May error siya. What's wrong? Tingnan natin. Ano nakalimutan natin? Nawala yung position absolute na required, guys. So in short, kailangan ko pang i-style yung object ko. So yung player 1, kailangan, again, position absolute. So gawin natin yung left position niya, 50 pixel. Gawin natin top is 100 pixel. So pag-refresh, andyan siya sa baba. So tawagin nga natin ulit, move right. Gagana ba? Yun. Gumagana na yung move right. Okay, nagkakabuhay na tayo. Nagkakaroon na ng idea kung anong dapat gawin ng code natin. Parang gusto kong, parang mas okay pag may animation, di ba? Ganito lang kasimple yung pag-add ng animation. So, kung may object ka, meron tayong tinatawag na transition sa CSS. Transition duration. Duration. Okay. Transition duration. Gusto ko 1 second niya itatakbo yung animation. So, paano yun? Try natin ngayon na ipaparan ko. Pansinin niyo. Di ba nag-animate na siya? Hindi na siya pumupunta lang doon basta-basta na parang tumatalan. Interesting. Kaso masyadong mabagal, lakihan natin yung maximum speed natin para mas mabilis siya. Let's say 200. And refresh. Try nga natin ulit. Move right. Ay, nawala yung transition. Lagay natin. So, transition, duration. Okay lang kayo dyan, guys. So far, question. Good naman tayo. Good naman. Okay. So, pag ni-refresh natin again, move right, ayun na siya. Diba? This is only for one player. Pero this is, na-solve na natin yung problem natin ng pag-move. So, ngayon later, kailangan natin malaman, sino naman yung winner? So, ang tine-check lang dito, kung nandun na ba siya sa finish line or wala pa. Okay? So, next natin, pag nakarating tayo, let's say, kung nasa finish, winner na siya, isa-show nyo na yung winner. Ano nga ulit yung rule natin? Again, pag yung x-axis ng player natin, nandun sa x-axis ng 600. So, check natin yan later, paano gawin. So, balik tayo dito. Show winner. So, isa-isahin na natin. Add na natin yung components. Okay, so, kailangan natin ng starting line, kailangan natin ng finish line. Ganito lang. Pagdating sa pag-add ng components, guys, sky is the limit eh. Kahit anong element pwede nyo gamitin. Pwedeng picture, pwede kayong gumamit ng div layer. Ako, gagamit na lang ako ng div layer. Sabihin ko tong starting line to. Tapos yung starting line ko, yan siya, di ba? Ang gagawin ko sa starting line, para mag-experiment ako na ano yung itsura niya, dito ko na ilalagay with, let's say, 12 pixel, tapos sabihin natin background color, let's say, gray. Nasaan na siya? Hindi ko siya makita. Kulang ng height. Let's say 1,000 pixel. Ayun na siya. Mali pa yung position niya, diba? So, gawin natin position, absolute, left, para mas okay siya tignan. 120 pixel. Ayan. So, kita na natin nandyan siya. Tapos, top. Okay na siguro yung top na yan. Yan na natin yung position. Lagay natin, kulang yung height. Gawin natin 1,000 pixel para sagad. Ayan, nasa baba siya. So, pansinin nyo, basic lang, may nilagay na tayong item na nagsiserve as yung starting line natin. So, ako, copyahin ko na lang yung code na to since eto na mismo yun. Pupunta ako dito. Again, selector natin for starting line, yung ID niya, and paste natin to. Pag refresh ko, nakasave na yun doon. Good. So, next, kailangan ko ng finish line. Halos ganun lang yung finish line natin eh. Iba lang yung kulay. So, kinopya ko na lang yun. Finish line. And then, copy-paste natin to. Finish line. Tapos, lagyan natin, let's say, 25 pixel. And then, dahil ito yung finish line ko, let's call it green. And refresh. Nasa na siya. Yung left position natin, palitan. Kailangan, saan ko kaya ilalagay? Ito, ganito natin, para mas kita. So, nasa yung finish line ko, hindi ata nag-save. Hindi natin sinave. Fresh. Yun, may finish line tayo, pero andyan siya. Saan kaya natin ilalagay? Let's say, ang left ko is 800 pixel. Masyadong malapit. Let's say, 1, 2. Sige, dyan na lang muna. So, ibig sabihin, ang left position ko, 1,200 pixel. Okay, meron na tayong finish line, meron na tayong player.
paano natin ito patatakbuhin dito? Dito papasok yung function na gagamitin natin. May tinatawag tayo set timeout. Si set timeout, ang ginagawa nito is, set interval pala. Set interval. Ang ginagawa nito is, di ba may function tayo? Yung function natin, pwede natin siyang ipasa sa kanya. So, mangyayari, set timeout, set interval, pinasa ko tong function na move right. Actually, ang gagawin niya lang dito is, mag-i-specify kasi tayo ng oras. Sabihin natin, every 3 seconds, 3 seconds is 3,000 milliseconds. Yun yung parameter dito. Ang gagawin dito ng set interval, tatawagin niya yung move right. Ulitin natin. Set interval, kailangan niya magpasa ng function. Or rather, dito ang tawag niya callback. So, yung function natin na move right, tatawagin niya yan. Tapos anong gagawin niya? Ito, every 3 seconds, enter natin ano kayo mangyayari para makita natin. So, 1, 2, 3. Nakita niyo yun, guys? Nag-move siya every 3 seconds. Masyadong mabagal. Isa pa nga. Balitan natin 1 second. Every 1 second, mag-move siya. Kita nyo? Nasundan? Interesting, di ba? That means, pwede tayo mag-move ng object automatically gamit yung ganitong process. Ang problema na lang, tingnan mo nung ginagawa niya ngayon. Hanggang dun siya sa dulo. Bakit? Wala lang tayong ginawang control, di ba? So, paano natin madedetect yung end? Pwede natin gawin ganito. Pwede yung function ko. Time check, 7:25. Okay? Pwede yung function ko. Pwede natin i-check kung nasa na yung position. Di ba kanina yung end line natin is, finish line natin is 1,200 pixel. Di ba? 100,000 pixel. Pwede natin ditong i-check if player position, ito yung tinatawag nating if condition natin. So, yung if condition natin is parang yung nasa flowchart natin. Ito yun. So, kailangan natin i-check kung may winner na ba tayo. Paano yun? Kailangan natin i-check kung may winner na tayo. By how? Kailangan natin i-check kung yung finish, na-reach niya na yung finish line. Di ba itong player position, yung current position niya, type ko player position. Pag in-enter ko, wow, grabe, 5,879 na yung location niya. Kasi hindi siya tumitigil eh. So, ibig sabihin, kung yung player position na yan is greater than finish line, ibig sabihin, nalagpasan niya na yung finish line natin. Tama ba? Kailan magiging tama to? For example, kung 1,200 yung finish line ko, tapos let's say yung position ko 3,000, di ba greater than 1 na siya? So, dito siya magto-true. So, anong gagawin natin dito? Dito natin i-alert, sabihin na lang natin, a winner has been found. Ngayon natin maglalabas tayo ng alert. Refresh natin. Try ulit natin yung game. Sa timeout, pabilisin natin. Gawin natin 500 milliseconds para mabilis. Tingnan natin anong mangyayari. Okay. Bumabagal siya. A winner has been found. May mali. What's wrong? Hindi siya tumitigil. Bakit? Hindi. Nagtutuloy lang yung tawag dito. Wala tayong rule dito para tumigil yung set timeout natin. So, kailangan natin patigilin yun. At may isang problem pa, hindi siya nag-animate. So, paano yung gagawin natin dito ngayon? Try natin i-modify. So, si set timeout kasi, for example, nag-set timeout ako dyan. May binabato kasi ito na parang reference niya. So, sabihin natin yung interval. Meron siyang ibabato na number. So, pag in-enter ka to, mapapansin mo to, itong interval, may number siya. Ito yung reference natin kung patitigilin natin to. So, ang gagawin ko, set clear interval. Pag pinasa ko yung kaninang pinasa ko, whether yung na-receive natin na interval, in-enter ko to, titigil siya. Enter ko See what happened? So, in short, pwede ko siyang patigilan pag tapos na. So, how do we do that? So, gawin natin sa code, gawa ko ng function, start game. Dito natin ilagay yung set interval. Tawagin natin yung move right from here. So, lagyan natin gaano katagal. Gawin natin 1,000 milliseconds. So, ito yung magpaparan ng game natin. Kailangan din natin ng variable kung meron na bang nanalo. Has found winner. Ayan. So, bakit tayo gumagawa ng ganito? Ito kasi yung magiging reference natin later kung may nanalo na. So, ano yung rule natin? Player left position, finish line. So, pwede ko i-mark as found winner, true. Medyo bibilisan natin para tayo mag-extend ng time natin. Pwede nyo itong balikan guys again. Okay? And then, isa-share ko rin sa inyo yung sample code ko nang tapos nito.
But this time, para lang makita natin how this actually works. So, has found winner, true. Sinet natin, and then, pag true na siya, anong gagawin natin? Move right, if winner has been found true, endgame. Yan. So, may endgame ako na function. Anong gagawin nito? Teka lang. Let interval. So, dito natin ilalagay yung set interval kanina. Yung kailangan natin i-capture. And then, endgame natin, function, endgame. So, ang gagawin lang nito, i-stop yung kanina natin. So, clear interval. Yan. Stop natin yan. Again, save natin. Ang ginagawa nito. Refresh. Tingnan natin kung anong mangyayari. This time, pwede kong tawagin nila yung start game dito. Di ba mas malinaw kaysa tawagin ko yung sa timeout kanina? So, tingnan natin. Nag-start ba? Titigil kaya to? Tumigil siya. Good, diba? May kulang. Anong kulang? Hindi lumabas kung sino yung winner natin. So, lagay tayo dito alert. We have found a winner. Okay. So, refresh. Start game ulit. Same thing. Run natin. Okay. So, lumalabas na siya. Nice. Found a winner na siya tapos nag-end. Okay, so nakita nyo, pwede natin gawin yung game na yun. Ang kulang na lang dito para paramihin sila, di ba? Ano yung mga next step natin? So, next step natin, add a game component, sabi kanina. So, ginawa na natin to. Make the character move. Detect when the player crosses finish line. Now, add all players. Paano natin gawin yun? Simple lang. Pwede tayo mag-add ng maraming players by, like, dito, adding tayo. Normally, dapat dynamic to eh. Like, kung may mag-join na player. Since, ito naman, sample lang natin, pwede natin gawin this way. So, pwede ako, let's say, lagay ko lang yung, ano bang asset meron ako? Orange? Orange. Right now, may mas shorter way to do this. Pero since, kumbaga, we're doing this for this specific demo lang, I'm not going to use arrays muna, at saka control structures. I-discuss natin yan in our next session. Okay? So, ito yung disadvantage pag walang array eh. So, kung nga ito yung position ng orange natin, kailangan ko i-modify ito lahat. Napaka-hassle. Makikita nyo, naglagay ako ng orange dito para dun sa orange. I-modify ko siya. Tapos kailangan ko i-select naman yung player 2. Yan, dinuduplicate ko lahat ng code ko. Which is not right. Okay? So, mag-check siya kung yung player position 1 is nanalo na. Kung hindi naman, i-check niya rin yung isa. Yung orange. Napakapangit, guys. This is not the proper way to do that, but for the sake of demo, we'll do this. We have found a winner. Sabihin natin, the winner is orange. Save, and then sabihin natin dito, the winner is blue. Imagine, kung meron ako 5 player, ibig sabihin na-duplicate ko lahat yan 5 times. That's definitely wrong. So, dun papasok yung arrays natin in the future, which is i-discuss natin, and then yung control structures. So, pag ni-refresh ko to, ang laki ah. Hindi pala natin in-style yun, guys. See what happens? In-add ko yung player, hindi pa natin siya in-style. So, pwede natin gawin yan dito. Ito yung advantage ng, yan. So, add ko lang yan, and then meron din siyang image, add lang ulit ako dito. Ano pa? Yun lang. So, refresh natin, ayun na siya. Kaso, magkapatong sila. So, kailangan natin i-move si player 2 downwards a bit. So, top niya is, let's say, 150 pixel. Magkalayo na kaya sila nun? Magkalapit pa rin. Pero it looks exciting na magkatabi silang ganyan. Pero paglayuin na lang natin. So, refresh. And then, start the game. Okay, run. Yun o. Di ba may competition na tayo, guys? Kasi ito yung pangit, may bug pa tayo eh. Nauna yung alert natin. Actually, merong way to actually get pag natapos yung animation bago mag-trigger. But we won't do that here na. Since mauubos yung time natin. But, yun nga, nagawa natin yung racing game. So, ano pa yung kulang natin? Player needs to reach finish line, random running speed, test the game. Ginawa na natin to lahat. Ain't that cool? Nakagawa tayo ng game. So, ipapakita ko sa actually dito, may ginawa na akong sample ng game na to na mas malinis.
open natin tong racing game. So, 5 sila dito. And then, pag tinawag ko actually yung start game, ano nga ba tinawag ko dito? Start game? Start game? Ayan, start game. Yan. Pansinin nyo, kakaroon na sila ng racing, diba? 5 na sila lahat. Yung code nito mas malinis to guys. Gumagamit ng control structure, may looping na to, may array. Yan, may winner na tayo. Player 1 has won the race. Pwede natin ulitin ulit. Pag nag-start game ulit ako, ibabalik niya actually sila lahat dun eh. Kuha nyo? And I'll share this code, don't worry. I-open ko yung GitHub account ko para makita niyo yung code mismo. And then makapag-experiment kayo on your own. Okay? So anong next natin? Now that we know how to code such thing, yan. Ano yung next step? Guys, pwede kayong mag-aral pwede kayong mag-advance sa JavaScript, sa W3 Schools. May link ako dito. So, pag in-open natin to actually, available lahat ng tinuturo ko na to dito. Although, yun nga lang, wala tayong structure. Kailangan nyo daanan isa-isa. But, if you want to go advanced before pa ng, let's say, ng part 2 natin, ng tutorial natin, pwede na kayo mauna. That's not a problem. Okay? Masaya pa ako nun. Kasi bakit? You have this initiative na mag-aral on your own. So, next natin. Muna is, challenge ko pala bago to, is try nyo munang gawin yung racing game. Okay? Ibibigay ko yung source code sa inyo. Join our Facebook group. Doon ko ipopost yung GitHub link niya para ma-open nyo yung script. And pwede nyo i-try on your local. Tapos i-try nyo gawin yung script on your own. Okay? Try nyo intindihin ko paano bang ginagawa ng script. And then, pagka masaya na kayo sa kanya na gagawa nyo, you try to imitate this game. Ito yung Galaga before. Guys, yung concept ng game ng racing game parang ganito lang din. The difference is, pa-vertical siya. Yung spaceship mo nasa baba, yung kalaban mo nasa taas at may score. Pero if you think about it, ito yung tip ko. X and Y coordinates lang din lahat to. Lahat sila may X and Y coordinates. Yung bala mo may X and Y coordinates lang. Paano nagmi-meet yun nung element mo or rather yung enemy mo at saka yung bala mo pag nagkadikit yung X and Y axis nila. So, hint na yun. Parang, if you think about it, parang hindi siya ganun ka-complicated, diba? Yun. So, recap guys. Recap natin, we discussed about computer anatomy, basics lang. We also had an overview of JavaScript. We also created a racing game, basic racing game lang. So, anong next natin? Guys, it's your turn. So, try to recreate the racing game. Ipaprovide ko yung code sa kanya. Join our Facebook group, doon ko siya ipopost. And then, pwede kayo mag-advance again doon sa JavaScript. And then, up next natin, more on variables tayo and data types, more on arrays, control structures, objects, and functions. So, ito na yung actual na, ituturo na natin yung syntax, semantics, keywords na ginagamit natin sa JavaScript. And one thing good about this, guys, pag natutunan nyo kasi yung basic na isang programming language, sometimes pag lumipat ka ng ibang language, may mga slight differences lang sila. Minsan, yung platform kung saan siya mag-run, for example, kung gusto mo ng C++, na iba lang yung tawag sa keyword, might be na hindi na function yung tawag doon, might be na hindi na semicolon or curly braces yung gamit doon. Pero the idea is, meron silang variables, may data types, may arrays, may control structures, may objects, may functions, pare-pareho sila lahat. So if you learn one language, if you master it, madaling mag-shift sa ibang language. Okay? So again guys, support us, follow our page, subscribe to our YouTube channel, share it to your family and friends. Okay guys, hopefully may natutunan kayo sa session na to, and if you want to ask questions, pwede kayo mag-join sa Facebook group. For example, tinry nyo gawin yung racing game, tapos may bug kayo. Join kayo sa group, post nyo yung error nyo, tapos try natin i-debug para magkaroon tayo ng live session. Malay nyo, try lang natin mag one-on-one, setup natin, mentoring process. Okay? So, hopefully may natutunan kayo again guys, and that's it. Stop ko na yung sharing.